Yun, dito tayo sa Bunbon, Camarines Sur. Yan, pahingahan lang tayo konti. Shoutout sa mga taga Bunbon, Camarines Sur. Yan, yung bayan nila dito. Napakaganda rin dito eh. Covered ko sila sa Bunbon. Ayan. Let's go. Mga padjak dito, mga bababa lang. Baka abutan pa tayo ng ulan. Tayo sa Bunbon, Camarines Sur. Ito na, Palabanga.
Honda. Complete na rin para dito sa Calabanga eh. Samba Vika, Stitch yung manok. Ano yung Harvest Plus dito? Sa motor. Ito market ng Calabanga. Dito tayo sa pinakasentro. Yan. Kain ng mga padjak sa pagiging at sa mga pirabido. Simbahan dito sa Calabanga. Yun. Na-pick up na natin yung item nasa likod natin. Tayo sa may Honda Prestige. Shoutout sa Calabanga, Camarines Sur. Shoutout sa Honda. Sa mga motor nila dito. Uwi na tayo sa San Fernando. Thank you. Tumag pala dito. Nagsilong muna tayo kanina. Uwasan ka nang sa Calabanga daw, ang Shell Calabanga.
Alright, smooth dito rin. Kaliwa na tayo. Papuntang San Antonio Quipayo. Kapag nakapunta na rin ako dyan,